Hello mga gandararat, uuwi na ako ng Mindanao. Siyempre, nagtugo lang ako, nag-online booking ako. Kailangan pala i-print ang ticket. Grabe, sobrang init, kaya tiis na lang muna mga gandararat. Nagka-problema pa ako kasi dapat 3 PM yung alis ko. Kaya bumili na naman ako ng pagkain sa Jollibee. Ayun na nga, kaya bumalik na ako doon sa loob ng pier. At ito na nga mga gandararat, papasok na ako. Ito yung daanan papunta sa loob. At itong nakita nyo mga gandararat, mga ano din sila, pasahero din na katulad ko. Kaya ito na mga gandararat, oh, ang laki ng mga bag nila. At yun na nga mga gandararat, dumating na yung time na dumating na yung barko at paakyat na ako sa barko. Yeah! Ay, Diyos ko Lord, sobrang pagod kaya magantay ng ilang oras. Mga gandararat, ang hirap talaga pag mataba tayo tapos umakyat tayo sa hagdanan. Diyos ko Lord, sobrang hingal ko talaga. Ayan o, tingnan nyo, ang dami pang tao sa baba. At ito na nga mga gandararat, dumating na ako dito kung saan hanapin ko yung tihiras ko. Mabuti na lang, may mga tauhan yung tugo. Tinuturo nila sa akin kung saan yung tihiras ko. Akala ko mga gandararat, ang bilis ko lang mahanap. Diyos ko, ang dami kasing tihiras, kaya nahirapan ako. Grabe, sobrang hirap talaga. At mabuti na lang, naalala ko, kasi sa airplane kasi, di ba pag A ka, ang mo, nasa pinakauna-una ka, kaya yun, hinahanap ko. Pupunta ako doon sa pinakadulo. Mga gandararat, ay sa wakas nakita ko na rin yung tihiras ko. At syempre, kailangan ko na naman ng bidding sa tsaka kumot. Mga gandararat, kailangan ko talagang mag-rent ng kumot at saka biddings ko. Kasi ang lamig ng yung higaan. At syempre mga gandararat, kailangan ko ng mag-rent ng kumot at saka biddings. Ganito pala sila mag-charge dito mga gandararat, o yung 5 piso 10 minutes yun. Kaya ito mga gandararat, ang haba ng pila, dito kami magpila para sa kumot at saka biddings. Syempre mga gandararat, may bayad yun, yung kumot at saka biddings. 50 pesos lang. Tapos kailangan ilista nila yung pangalan mo. Tsaka mag-iwan ka ng ID at tsaka 50 pesos para sa rent. At yun na nga ng mga gandararat, ako na yung next. Habang nakapila ko mga gandararat, sabi ko, ang tagal naman. Yung malapit na ko mga gandararat, tsaka ako na, yun ko nalaman na ganito pala yung ginagawa. Siyempre, kinukuha niya yung bayad, tsaka yung ID ko, binigay ko. Tinitingnan niya yung ticket ko, kung anong nakasulat, kung pariho ba sa ID ko. Yun, tapos tiningnan niya, sinulat pa niya, kaya medyo matagal pala. Nagreklamo pa ako sa ang tagal-tagal naman, ba't ganun? Ang pangit talaga mga gandararat pag nanghusga tayo. Yan na talaga ang mga ugali ng mga Pilipino. Hindi makapag-intay, kundi puro reklamo ng reklamo. Pero yung malaman natin mga gandararat na ganito pala, syempre maisipan natin na, ay, ganito pala, kaya pala matagal. Sinusuri talaga niya ng mabuti mga gandararat. Kaya yun, yung matapos na siya, syempre, na niya, ibigay na niya sa akin yung kumot at saka biddings. At ito na mga gandararat, binigay na niya sa akin. Siyempre, alam niyo ba yung iniisip ko na sobrang pagod ko? Sobrang, yung ilang oras ako nag-antay doon sa pier. Kaya ito, sabi ko, ay, gusto ko na talaga magpahinga. Kaya nagmamadali akong pumunta sa bed ko. Alam niyo mga gandararat, ang hirap talaga ng signal dito sa loob ng barko. Kailangan mo pa talagang lumabas at maghanap ng signal. At ito mga gandararat, umaga na. At syempre lumabas ako mga gandararat para manood dito sa labas. At ito mga gandararat, naisipan ko na may pila pala doon sa taas. Syempre kakain ng breakfast. At ito na yung pintuan papasok pataas. Yan, pagbukas ko may elevator pala. Diyos ko, nahirapan ako kasi hindi pala, sira pala siya. Kaya naglakad na lang yung lola ninyo. Basta kainan mga gandararat, kaya yan. At ito na yung sala ng barko mga gandararat, diba ang ganda? At dito nag-umpisa yung pila. Akala ko mga gandararat ang ang iksi lang ng pila. Diyos ko Lord, ang haba pala. Oh yan, akala ko mga 1/4 na. Grabe sa sobrang haba ng pila mga gandararat, naisipan ko na muna ako, mag-video muna ako dito sa lobby. Ano sa tingin niyo mga gandararat, maganda ba yung lobby ng ng Tugo? At may pa sila dito mga gandararat, Goldilocks. Sabi ko, wow, ang sarap naman pero ayaw kong tumaba. Pero yung totoo talaga mga gandararat, wala talaga akong kapera-pera kaya nood-nood muna. Makuha ka sa tingin kung pwede lang. Ano ba yan Brad, huwag kang magpakyot. Grabe mga gandararat, ang talaga dito, sumakit yung ulo ko dito at saka pitaka ko. Kasi gusto ko sanang bumili kasi wala akong pera kaya tiis-tiis na lang mga gandararat.
Akala ko talaga mga gandararat, malapit na ako mga gandararat. Diyos ko, kalahati pa pala to mga gandararat. May isang view pa talaga doon na papasok pa kantin mga gandararat. Kaya ang haba pa talaga. Bakit kaya mga gandararat, pag sa barko tayo naglakad, para kang lasing? Ayan, hindi naman sila lasing. Kumuha lang naman sila ng pagkain nila mga gandararat. Ay, sa wakas mga gandararat, ito na talaga yung kantin. At malapit na ako. Kaya antay-antay na lang. At bumalik na ako doon sa higaan ko, tinake out ko na lang mga gandararat. Bumalik ako sa kantin mga gandararat kasi may video okay. Siyempre hindi pa huli ang lola nyo, kaya kakanta na. Go! At syempre mga gandararat, hindi lang video okay bar ang meron dito, kundi may live band din. At syempre mga gandararat, sobrang tawa talaga ako dito mga gandararat kasi sumayaw yung kasama kong bakla. Syempre i-enjoy mo lang yung sarili mo habang andito ka pa sa barko. Syempre maboring ka naman kasi ilang araw ang biyahe, diba? Ang galing talagang sumayaw ni Yuki. Miss you, Yuki. Sana magkita pa tayo ulit, diba? Isa Yuki yung naka-black, Yan, ayan. At syempre mga gandararat, napapagod din yung tao kaya yun, umupo na si Yuki. Siya si Yuki. Diba? Taga Cebu siya mga gandararat. Diyos ko Lord, hagad ang lola. At syempre mga gandararat, hindi pa huli si Gandang Maris. Syempre kakanta din ako. Ano ba kayo? Diyos ko, ang laki talaga ng katawan ni Gandang Maris. Ano ba yan? Namasinsya ako mga gandararat sa mga audience. Sabi ko, pasensya na kayo kasi yung kakanta ngayon, hubog versus hubag. Siyempre, ako yung hubog, si Yuki yung hubag. Kasi iwan ko ilang foam na Eurotex yung nilagay sa dibdib niya. Sobrang laki talaga, tinalo pa si Aramina. Dami ko pang tawa mga gandararat kasi mahiya siyang kumanta kasi Joey kaming dalawa. Sabi niya lalaki daw yung boses niya tapos ang laki daw ng suso niya. Yan doon yung crush niya. Paano Yuki? Kakanta talaga tayo. Bahala na. Grabe ka Yuki, kakanta lang, may San of the Cross ka pa, nalalaman. Ano ba yan? Parang tatalon ka ata sa sa barko. Joke lang, friend. Ang hirap talaga pag nalasing mga gandararat. Hindi na talaga tayo mahiya kahit saan kakanta talaga tayo kaya go lang para enjoy. Ang ganda pala ng boses ni Yuki pag kumanta siya sa panglalaki. Pasensya na mga gandararat, hindi ko na talaga mapatuloy-tuloy yung kanta kasi baka ma-copyright ako. Alam nyo naman, 'di ba? Mahirap si YouTube tsaka Facebook. At syempre, ako na naman ang kakanta. Naku mga gandararat, kahit hindi maganda yung boses ko, talagang kakanta ako. Sadyang makapal talaga ang mukha ko mga gandararat, kaya alam mo, kahit masintonado ako, kakanta talaga ako. Aanhin mo naman yung maganda ang boses, tapos mahihain, hindi kakanta, diba? Useless lang. Kaya kahit nasintonado ako, kakanta ako. Para enjoy.
gandararat, hindi ko talaga akalain na magkanta ako sa gabing ito. Kasi ilang beses na akong sumakay ng barko, hindi man lang ako manta sa mga live band dati sa Super Ferry. Kaya dito sa Tugo, sobrang na-enjoy ko talaga yung pagsakay ko nito. Minsan kasi mga gandararat, kahit marami tayong problema, wag na lang nating pansinin. Mag-enjoy muna tayo. Tsaka na lang natin balikan. Ito talaga si Yuki, nag-high notes. Mahilig ka talaga sa notes, Yuki. Joke! Ay, sa wakas natapos na rin yung kanta. Sobrang tawa ako dito kay Yuki. Daming sinabi niya eh. Sabi niya, uwi na tayo kasi nahiya siya. At ito mga gandararat, sinauli ko na yung yung kumot at saka biddings ko kasi malapit na yung Usami City. Kaya ayun, sinauli ko, hinahanap na nila yung ID ko para ibalik nila sa akin. Ilang oras na lang mga gandararat, malapit na yung Usamis. Siyempre, sabi ko, punta nga muna ako doon sa taas. Yan, sa sobrang hangin dito mga gandararat, grabe. Para talaga akong mabingig mga gandararat sa sobrang lakas ng hangin. Kaya sabi ko, bumaba nga ako. Punta na lang ako doon, tapos ayusin ko yung mga gamit ko. Kasi malapit na yung Usamis. Pagkatapos mga gandararat, gumala pa talaga ako. Hindi ko talaga alam na may ganito pala sa barko. Hindi aircon yung nila. Yung hinihigaan nila. Sobrang init talaga dito mga gandararat. Kumbaga nasa puwitan na sila ng barko. Mga gandararat, hindi naman sabihin na bago lang ako nakasakay ng barko. Siguro 10 beses na akong nakasakay. Pero ngayon ko lang na naranasan na ganito pala sila. Sobrang init, ganito lang open air lang. Tapos 'di ba ang init talaga ng sa barko? Ang init talaga ng singaw dito mga gandararat, grabe. Pero ang gandang tingnan, araw-araw mo ba nakita yung ganito, di ba? Kahit ikaw naman, ang ganda kayang pagmasdan ng dagat. Basta maganda lang yung yung klima ba. Hi pala sa sa kaibigan ko dito si Totski. Babae siya, naging kaibigan ko. Yung kamay niya nakikita nyo. Yan. Siya ang nagdala sa akin dito. Hindi ko naman alam to eh. Kung wala siya, hindi ko alam. At bumalik na kami mga gandararat doon sa sa terrace namin kasi nagpila na sila para ready nang bumaba sa Usami City. At ito na mga gandararat yung pila, ang haba ng pila kaya dito lang ako sa panghuli. Ang bigat kasi ng mga dala ko kaya dito na lang ako. Grabe mga gandararat, nahirapan talaga ako sa porter kaya ako na lang ang bumaba. Sabi ko ng yung babae doon sa taas, pakibantay na lang ng gamit ko tapos bumaba ako at saka bumalik na naman ako mga gandararat. Grabe, sinalubong na lang talaga ako ng porter kasi dalawa yung yung bag ko at saka sinalubong na lang niya ako kasi hindi siya pwede daw umakyat doon sa barko. Ewan ko anong problema dito sa sa porter na to. Kaya yun, mabuti na lang, andun yung anak ko sa labas nagantay. At dito sila mga gandararat nagantay sa akin kanina pa. Diyos ko, darating yung barko ng 4 ba yun? Tapos, 9 pa lang. Andito na sila ata sa or 10. Andito na sila sa Usami City. Kaya ayun. Ayan ang dala ko, dinala ng porter. Yan. Tapos, andito na yung sundo ko na Grandia. Yan. Sa kapatid yan ng asawa ko yung nasa Japan. Love you. Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy. Ay, oh. Sabi nga. Ay. Ay. Gila na lang kalis ko bangal. Bangal lang kalis rin. Sige, sige. Sama na. Dali. Tigay 150. 150. Tigay 150. Uy, ginawa ko. Daghan kay gapila min ito gaguot. Yaha koy. At ito na mga gandararat, pauwi na kami papunta ng Buog. Thanks for watching!